King. Number 10. 10. Isang rice na lang sir, na? Yung take out mo sir, sa pares-utak pa boss? Oo. Balik dalawa yung pares-utak no? Oo. May karasa yan? Anong number, sir? Ano pong number? Ayan, basta. 105, sir. May soft drinks. Kunin mo, anak. Pares-utak sir. Yung 10. O, saan ba yung balat? Awis. 130. Isang balat. Solid, wala stick. No rice. Rice na lang sana. Bigyan ka sila. Pila. Buka ko, bigyan ka sila. Ayun o, bigyan mo na sa mangkok ha. Alin? Ano ba? 1, 2, 3, 4. Bali ano yan? Pitong. Ito rin po. 14, 15, 16. Dahan. Wala po pong lagayan ng pera. Isa lang. Kahit take out. Anong number po? 7. Wait, sir ha. 7. Hanapin ko. Asan na si 7? Ayun. Okay, sir. Yung ano dyan, yung tatlo. Dabaw po? Wait lang, sir ha. Isa-isahin ko naman po. Para hindi tayo ano. Ice baby. Ice baby. Tatlong bulalo sir, ginagawa Ang ko, sir. take out nyo, sir, pares na may utak. Tapos, kasama niya ay pares balat. Walang extra rice po ito. Bali, isa lang. Bali po, 95. Tapos tayo itong isang, yung tatlong pa. Wala. Lang yan, kuya. Walang kasama utak, diba? Isang bulan. Number rin kanina? Kaya Yung... anim na counting. Thank you. 605 po. Boss, ano yung take out mo? Tumpong sa kapag. Ano ko sir? Number 9. Yung number 9. Sama-sama na yun. Opo, boss, sama-sama na. Tumpong parit yan. Iwalay lang yung bulalo. Tama dito eh. Kuya, sa akin yung bulan akong take out. Sige po. Kain muna po kayo. I-ready ko na yun. Ito mo ka na naman. Ayun. Tingnan ko mata dyan. 5 pesos. No. Kuya, pwede ba kayo suyo ng chili? Yan. Thank you. Ano pa? Sa balat. Yes, sir. Thank you, sir. Salamat. Okay na po. Teka lang nga po. Nilagay ko lang, binalot ko lang eh. Nahirap pagka hindi babalot eh. Oo, halukin lang, halukin. Tagal. Lamansi pala yan. Alamansi ba? Oo. Ano po yung nangingi ng number? Pag wala ng number, letter na lang ha. Sir, letter. Pag wala ng letter, transfer. Balat, mata, late, may. Oo na lang. Yan ang number na po. Number ano ma'am? Number 16 na. Wala pa yung 15. Pero wala pa yung 15. Wala pa lang. Ano kaya? Wala ah. Ayun yun ah. Dong. Maganda pa naman nakatingin sa kanya. Nakatingin. Lagyan na lang natin ang utak. Matalino yung utak natin ha. Wala pang tanong, may sagot na. Nakita niya, wala ka daya-daya. Wala. Pwede mo lagyan ng tak. Ito ba? Bayan. Combo. Oh, jingle. Pwede din. Single, pag walang boyfriend. Sama-sama na ito, manan. Magkahiwalay kaibigan. Ginagawa na. Ang oras kayo lalabas? Wala ba na alaw? Akin na.
Yung ano? Aka na ang 9. Dati. Ayun lighter. Isaw. Iba, di pala to eh. Utak sir na. Utak. At saka Lahat mo, aga mo pala dito. Mata. At saka lito. 18. At saka meron pa sir. Meron pa ang tumbong. Bugtong. Paringan natin yung bugtong sir. Pakat muna tayo. Nasaan na? 9. Taga Linis. 9. Linis, taga? Ano po eh? Ito, babalot ako. Ang bulalo po namin, madam, hanggang 15 peraso daw. Nasa ano na opo. Bugtong. Ano eh. Labas na kayo. Bugtong sa Oo. Yan. Kasi ang wala. Magkahilaway. pwede po, isaw. Meron pa po yan. Ano ganyan ah? Wala na po. Okay. Parang ang sarap niya na. Sige po. Parang ang sarap, pero parang hindi ko Parang masarap. Tikman mo muna. Masarap na masarap niya, madam. Talagang napasarap. Number 16, Lasang dapat ng dalaga yan. ang kwenta. Bakit nawala sa akin ng mga papel na magbabayad? Na? Sige po. Bali. Nagagalit ka sa akin. Ha? Number 18, 19, 20, 21. Dito na. 18 kuya. 18, 19, 20, 21. 18. 19. Kuya, wala nang bulalo. Meron pa, madam? Ganyan, pares, Number utak. 9. Ano, madam? Pero may tutak po yung una na. Anong number niyo, sir? Ah, sa 18. Wala na ba utak na Ilan namin? ang extra niyo? Ilan ka pa, madam? 19? Meron ka pa rin. Ah, ginagawa na? Bagtong all in all. Marulit. Oh, 11 oh, babayaran daw ni madam oh. Bulo. 11. Marami-rami. Fuel. Oh, 11 na fuel. At saka 13. Oh. Ano pa ba nasa inyo? Oh, at saka ito Yung number 16. pa rin ako. Ayun, 16. Kasi ang dami nito. Ano, 8 po, 8. Akin muna, yung akin muna. Isang pares utak. Pares utak, Huwag ka mag-alala, 65. dadalag din ang ginagawa. Ano number mo madam? Isang pares balat, 95. Ayan. Oh, 11 oh, dalawang pares. Yun lang po.